I will discuss with you the accounting cycle. Pero, bago natin i-discuss yung accounting cycle, i-discuss muna natin yung accounting equation, the basic accounting equation. Ano nga ba yung accounting equation na yan? Ito kasi yung inaalam natin sa isang tao, di ba? Ano yung mga katangian niya? Ano ba yung mga assets niya? Ano ba yung liabilities niya? Kasi yung asset ng tao, pag tumingin ka sa kanya, yun yung hahangaan mo sa kanya, di ba? Ganon din sa negosyo, dahil kinoconsider natin tao yung negosyo, kung ano yung mga asset niya, yun yung tinitignan natin sa kanya. Sa simula ang buhay, kung ano yung katangian mo na bigay ng Diyos, yun yung kapital mo. Diba? Asset is equal to capital. Yun lang muna. Wala ka pang hanap buhay, hindi ka pa nagnenegosyo. Kung ano yung asset mo, yun yung capital mo. Ngayon, pag nagnegosyo ka na, yung asset mo, yung capital mo na asset ay maaaring kulang. So, manghihiram ka sa ibang tao para madagdagan yung asset mo, para mas mapaganda yung katayuan mo. So, nangungutang ka, magkakaroon ka ng liabilities. So, kapag ka nagsisimula ka pa lang, asset is equal to your capital. Hanggat kaya pang tustusan ng capital mo yung mga expenses mo, asset is equal to capital pa rin yan. Pero kapag ka hindi na kaya, nangungutang ka, so asset is equal to liabilities plus capital. Ngayon, sa simula, wala ka pang income. Yan pa lang yung status mo. Paano kapag ka nagkaroon ka na ng income? Na-expand yan. Yung asset, nagiging equal to liabilities plus capital, where capital is equal to beginning capital plus additional capital plus revenue minus expenses. At kung may drawing ka, minus drawing. So ano ulit? Idikit na natin yung drawing dun sa mga capital para ma-segregate yung revenue and expense sa dulo. Asset is equal to liabilities plus capital, where capital is equal to beginning capital plus additional capital minus drawing or withdrawal plus revenue minus expenses, or plus net income or minus net loss. Kasi yung revenue minus expenses is equal to either net income or net loss. Kapag mas malaki yung revenue, net income, which is to be added to the capital. Pag mas maliit yung revenue, that is net loss, which should be deducted from the capital. So, yun yung life ng business in an equation. Magsisimula ka ng asset, which is equal to your capital. Kinapos ka ng capital, nangutang ka. So, asset becomes liabilities plus capital. Nag-operate ka, kumita ka na. So, yung asset is equal to liabilities plus capital. Pero, mababago na yung capital mo. Mababago rin yung asset mo. Mababago rin yung liabilities mo. Kasi, nag-iba-iba na eh. Kasi, nagkaroon ka na ng revenue. Yung revenue mo, i-add mo dun sa capital. Yung expenses mo, i-minus mo sa capital. O nag-withdraw ka pa, nagbawas ka pa ng capital kasi may personal needs ka. So, meron kang drawings, i-minus mo sa capital. So, ito yung buhay ng business. Araw-araw inaalam mo kung gaano ka-healthy yung business mo sa pamamagitan nitong accounting equation na ito. So, i-record natin everyday ang transaction with an end view. Ano ba epekto natin nitong mga transactions na to sa ating assets, sa ating financial condition? Nakakabuti ba to? Nakakasama? Pero whether nakakabuti yan or nakakasama yan, i-record natin yan kasi ginawa nyo yan eh. Or ginawa natin yan for the business, i-record natin yan. Ang maganda sa naka-record, nakikita mo. So at the end of the period, maa-analyze mo. Tama ba itong mga pinagagawa ko na to? O mali? Naka-record. Alam mo na sa susunod na action mo for another period kung ano ang mga dapat mong baguhin. Parang tao rin yan. Gumagawa kang diary. Sinusulat mo kay tama o mali yung ginawa mo for the day. Sinusulat mo sa diary mo.
at the end of the day, naisip mo na mali yun, di kinabukasan, babaguhin mo na yung attitude mo to develop a better character. Pareho lang yung tao at ang negosyo. Kaya lang sa negosyo, ang pag-analyze mo ay base dun sa financial condition ng negosyo. Itong sa tao, base sa emotional condition mo. Naging maayos ba ang pakikitungo mo sa sarili mo at sa kapwa mo? Naka-improve ka ba ng character mo? So sa tao, ini-improve mo yung character mo. Sa negosyo, ini-improve mo yung yung financial condition mo. So, itong equation na to, ito ang i-maintain nating i-monitor. At ang ating magiging basehan ng ating pag-monitor dyan ay ang financial statements na magagawa natin at the end of the period. Pero bago tayo makarating dun sa financial statement, maraming proseso yan. Yun yung dadaan tayo sa accounting cycle. So, sa accounting cycle, ang itinuturo dyan sa school ay ang minimum of 8 steps in the accounting cycle. Nag-start sa journalizing, first analyzing the source document. Doon sa libro na ginagamit namin, first analyzing the source document, then journalizing, posting to the ledger, preparation of adjusted trial balance, gathering of data for adjusting entries, preparation of adjusting entries, then preparation of financial statements, preparation of closing entries, preparation of post-closing trial balance, preparation of reversing entries. So, ang haba. Pero paano nga ba yan mapapadali? I divided these steps into 5 stages. 5. First, recording of external transactions. Second, recording of internal transactions. Third, second yung recording ng external transactions. Okay, ulitin ko. Medyo nalito ako. So, first, recording of external transactions. Second, recording of internal transactions. Third, recording preparation of financial statements. Fourth, preparation of closing entries and post-closing trial balance. And then the fifth is the preparation of reversing entries, which is optional. I will discuss that later on kung bakit optional yung reversing entries. Now, bali 4 na lang yung tatandaan nyo. Preparation, recording of external transactions, recording of internal transactions, preparation of financial statements, preparation of closing entries and post-closing trial balance. Ang dali na, di ba? 4 na lang. Hindi na yung mahabang proseso. Pero, sa bawat stage na yan, marami pa rin proseso. So, ano ba yung first stage? Recording of external transactions. So, ano ba yung external transaction tsaka yung internal transaction? Pag sinabi nating external transaction, these are transactions covered by source document and affecting a third party. Kunyari, bumili ako ng supplies. Bumili ako dun sa National Bookstore. So, lumabas ako from my business to another person sa National Bookstore. Binigyan ako ng National Bookstore ng source document, official receipt, na nagre-represent ng payment ko sa kanya. So, i-record ko yon at the first stage, recording of external transaction. Pero itong supplies na to, ginamit ko sa opisina. Habang ginagamit ko itong supplies na to, wala naman akong source document. Wala akong pinagsusulatan nito na isyuhan ko yung sarili ko ng resibo sa paggamit ko ng ballpen o papel na binili ko from the National Bookstore. Walang ganon. Gamit lang ako ng gamit. So, dun sa second stage ko yun i-record. Dun sa recording of
internal transactions. Ano ngayon internal transactions? Yung mga transactions na walang source document. Yun yung tinatawag nilang adjusting entries. Kaya ina-adjust kasi walang source document. Wala kang pagkukuhanan ng basehan para i-record yun na available ka agad-agad. So, we will explain later on kung ano yung mga internal transactions na kailangan natin na gawan ng mga adjustments. So, for now, dun sa first stage, ang problema natin ay kung paano i-record yung mga source document. At ano nga ba itong source document? Kasi, hindi lahat ng dokumento ay source document. Ang tinatawag lang na source document ay yung mga dokumento na naglalaman ng transaksyon na may impact doon sa equation natin na asset is equal to liabilities plus capital, where capital is equal to beginning capital plus additional capital minus drawing plus revenue minus expenses. So kapag naka-apekto yan, or if that has an impact on these items, on the items on this equation, then i-record natin yan sa ating journal. Pero kung may document ka, pero hindi naman makaka-apekto dun sa equation na yun, hindi natin yan i-journalize. Kunyari, bumili tayo. Pag bumili tayo, may delivery receipt, merong OR. So, anong apektado? Merchandise para sa delivery receipt. At saka yung OR para sa cash natin. Nabawasan yung cash natin, nadagdagan yung merchandise natin. So, itong delivery receipt at saka itong OR ay source document. Kailangan gumawa tayo ng journal entry for this source document. Kunyari, nag-execute tayo ng kontrata. Wala namang binayaran. Wala namang binigay sa atin. Wala rin tayong dineliver na premise para tirahan ng umuupa. Nag-execute lang tayo ng kontrata. Is that a source document? Naka-apekto na ba yan sa asset natin? Wala pa. Kontrata pa lang yan. Pero once na nag-deposit yan, mag-i-issue tayo ng OR at inoccupy na yung place, then nagkaroon na yan ng impact dun sa asset natin. Nagkaroon na tayo ng cash. At yung usefulness ng ating premise or ng ating pinapaupahan, nagagamit o nababawasan na. So may impact na yun dun sa asset at saka sa asset natin, sa cash and dun sa building or premise na pinauupahan natin. So, kailangan marunong tayong mag-analyze. Ano ba ang source document? Ano ba ang hindi source document? Kasi hindi naman lahat ng commercial papers or commercial documents ay source document. So, kapag may transaksyon na makakaapekto sa financial position, that is a source document. Ano-ano ba ang mga transaction na may source document? Pag bumili ka, meron yung source document. Yun ang palaging tinitignan, yung mga pinagbayaran mo, yung mga resibong binayaran mo. Kasi dun sa resibo, nakikita ang transaction para sa external transaction. So, journalizing, ang first step dun sa ating first stage will be analyzing the source document. The second one will be journalizing. So, sa journalizing, i-record lang natin yung debit and credit. Pero, kailan ba debit? Kailan credit? Yun yung kailangan matutunan naman natin, yung rules of debit and credit. Ano ba ang rules ng debit and credit? Asset is equal to liabilities plus capital. So, yung asset na nasa left side ay debit. Yung liabilities and capital na nasa right side ay credit. Ano ba ibig sabihin ng debit?
Debit simply means left side. And credit simply means right side. Maraming explanation sa debit and credit, pero sa totoo lang, left and right lang ang ibig sabihin nun. Credit, right side. Debit, left side. Kasi yung sa accounting equation, asset is debit, nasa left side. Liabilities and capital are on the right side, so credit. Tandaan nyo lang, left and right side lang yon. Asset, left. Liabilities and capital, right side. So sa pagre-record natin sa journal, tandaan nyo, ano ba yung itsura nila dun sa accounting equation? Nasa left ba o nasa right? So, ang sabi natin dun sa expanded formula natin, capital is equal to additional capital plus beginning capital plus additional capital minus drawing plus revenue minus expenses. So, yung drawing tsaka yung expenses minus. Although, nandun sila sa right side, pero minus yung sign nila, ang mangyayari doon, magiging kapareho lang din sila ng asset. Debit pa rin. Yung ang magiging credit lang doon ay yung drawings at saka, yung capital, additional capital, at saka yung revenue. Yun yung mananatili kasi positive yung sign nila. They will follow yung normal balance. Pero itong itong expenses at saka drawing na negative yung sign, magiging opposite ang kanyang posisyon. Mapupunta siya ngayon doon sa debit or sa left side. Tandaan nyo, yung equation na yon ang susundan natin sa pag-debit at pag-credit. So, ano ba ang rule ng debit and credit? So, asset, nasa debit. Pag tumaas yung asset, debit siya. Tumaas eh. Pag bumaba siya, credit. The same thing with the negatives in the capital account. Ano yung negatives na sinasabi ko doon? Yung expenses and drawing. So, negative yung sign nila. Pag tumaas sila, dumami, magiging debit. Pag pumonte, magiging credit. Now, with regards to other items, liabilities, capital, and revenue, kasi positive yung sign nila. Kapag tumaas sila, or dumami, credit. Pag kumonte, debit. Kasi naiiba yung posisyon nila. Kapag kumukonte, mapupunta sila sa opposite side kasi hindi naman normal yung kumonte. Ang normal ay yung dumami. So, kapag dumami yung capital mo, credit side. Kapag dumami liabilities mo, credit side. Kapag dumami yung revenue mo, credit side. Kasi positive yung signs nila. Ngayon, although yung drawing ay nasa capital account at saka yung expenses ay nasa capital account, pero minus sila eh. Negative. So, kapag negative, anong ibig sabihin? Opposite direction. So, kapag ang drawing mo dumami, magiging debit or right side, left side. Kapag ang expenses mo dumami, debit. Pareho sila ng asset. Naka-acquire ng similar position yung expense tsaka drawing kasi negative yung sign nila. Na-pattern sila dun sa asset. So, tandaan natin, basta asset, dumami, debit. Kumonte, credit. Liabilities, dumami, credit. Kumonte, debit. Capital, dumami, credit. Kumonte, debit. Now, yung mga kontra sa capital, dumami, debit. Okay. Ulitin po natin yung ating rules of debit and credit. Medyo inaantok na ako, 9:00 na po ngayon, pero kailangan tapusin natin eh. So, rules of debit and credit.
asset is equal to liabilities plus capital. So, yung asset, nasa kaliwa, debit. Yung liabilities plus capital, nasa kanan, credit. So, kapag tumaas yung asset, debit. Pag bumaba yung asset, credit. Kapag tumaas yung liabilities, credit. Pag bumaba yung liabilities, debit. Pag tumaas yung capital, credit. Pag bumaba yung capital, debit. Pero sabi natin, extended formula, capital is equal to beginning capital plus additional capital minus drawing plus revenue minus expenses. So, may dalawang negative signs doon, yung drawing at expenses. So, instead na makatulad sila sa posisyon ng capital, magiging opposite. So, kapag ang drawings at expenses ay dumami, magiging debit. Kapag kumonte ay credit. So, tandaan niyo itong rules ng debit and credit, pinaka-importante. Kasi pag mali ang pagkaunawa nyo dyan, mali-mali yung financial statement na mapoproduce nyo. O, balansyado yan, balansyado sa pagkakamali. So, dapat ang pag-analyze nyo ng transaction, tama rin sa pag-analyze nyo kung dapat ba yung debit or credit. So, sa next episode natin, pag-aaralan natin yung iba't ibang transaction at ano-ano yung mga account titles na magre-represent sa mga transaction na ito. May transaction ka, i-record mo ba yung transaction na, bumili ako ng supplies? Hindi ganon. May mga katumbas na account titles ang bawat transaction. At yun ang pag-aaralan natin sa next episode natin. Account titles and business transactions. So, ngayong araw na to, natapos natin yung accounting cycle na ginawa nating 5 stages na lang. O bali, 4 kasi optional yung pang-5. So, madali-dali na. Review natin yung accounting cycle natin into 4 or 5 stages. First, recording of external transaction. Ano yung external transaction? Yung may mga source document na transaction. Then, second will be the recording of internal transactions. Yung mga transactions na walang source document. And then, preparation of financial statements. Yung ating third stage. And fourth ay ang preparation of closing entries and post-closing trial balance. At saka yung optional na sinasabi ko, preparation of reversing entries. So, I hope may natutunan kayo ngayon sa video na ito. At kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe lang po. And please share